Yung Grabe eh. Kailangan mo na di tayo magaling. ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Good morning sa inyo guys. So I hope na nasa magandang kalagayan kayo sa mga panahong ito. Katatapos lang ng bagyong Ulysses sa Manila. Pero ramdam pa rin, mahangin pa rin, maulan pa rin. So maglilibot-libot ngayon tayo dito sa QC tsaka Manila. Tingnan natin kung may mga na-damage ba, nasalanta itong bagyong ito. Pero yung aking laundry shop, okay naman yung signage, nakatayo pa. Pero yung plastic roof nilipad. So yun yung isang nasalanta sa amin, ano. Kala ko yung bubong namin babagsak eh, dun sa labas. Kung nakapansin nyo yung bubong sa labas, hindi naman siya bumagsak, tibay naman siya. Inaabangan ko tong bagyo na ito, siguro alas 10 ng gabi. Hindi mo talaga madidependehan yung mga news eh. Sabi kasi alas 10 ang dating, yung pala alas 12. Ang lakas ng hangin nung mga 12. Ang tagal, siguro umabot ng 3 oras ata yun. Malaking bagyo pala to, o sobrang bagal lang siya. Dito tayo sa Manila, Sampaloc. Balita ko kagabi, walang ilaw dito, walang kuryente. Okay naman, business as usual. Bukas sa mga business establishment. May garbage truck pa. Pero ang klase ng mga bata, kanselado. Kung Maseda, hangin pa eh. Baha. Pero mababaw lang. Mababaw pa yun, pag nagbaha dito napakalalim. Ito tayo ng Dapitan. Malamang baha dun. Hindi ko idadaan yung Hyundai Accent sa ganun, kahit ganun mababaw. Papasukin yung ilalim.
Isang tip nga pala guys, no, na pag-usapan na rin naman natin yung baha. Kapag ka lumulusong kayo sa baha na ganon, most likely maapektuhan yung brake ninyo. Kaya after nyo na dumaan sa baha, check nyo yung brake ninyo. Huwag kayong magmamabilis kasi sigurado na hindi kakagat agad yung brake ninyo. Kaya pump nyo muna yung brake pedal. So, speaking of baha, di ba? Para mawala yung mga Pa-vlog din po. nagbablog din. Picture siya. Siya ano yung ano mo. Meron pa tayo nakasalubong nagbablog din. Ito, mataas-taas na to. Tataas yan. So may mga fire truck, oh. Umiresponde yan. Hanggang doon na lang tayo at baka di tayo makauwi. Pero makita ninyo, syempre normal naman sa Manila yan na magbaha. Mababaw pa yan guys, ano? Mababaw pa yan. Naalala ko yung bagyong Milenyo noon. So, sa bagyong Milenyo na yun, yung Banawe Retiro, naging ilog yun. Dagat siya talaga. Ang taas ng baha dun, lampas tao. Daan tayo ngayon doon. Tingnan natin kung kamusta yun. Pero alam ko di na nagbabaha dun eh. Ito ngayon tayo sa Banawe guys. Okay naman dito, walang baha. Wala na. Sos. Yung favorite place ng pagbaha. So, tignan lang natin ano. Hindi talaga sila lulusong kasi lampas tao 'yan. Check lang natin. Pakita ko lang sa inyo guys ano. Ito ang problema dito. I know.
Iyan, no? Wala. Grabe, oh. Lampas niya tao. Nakabangka. Oh, di ba? Lampas bewang, oh. Lubog ka dyan. Nung bagyong Milenyo, guys, ang taas niyan. Siguro pinasok na yung 7-Eleven na yun dati. Ewan ko lang kung may 7-Eleven na nun dati. Basta sobrang taas niya. Hanggang dito yun eh. Pero ngayon hanggang dyan lang siya. Sa Siya may... yung nakabangka. Alright, di tayo lulusong dyan, no? Hindi naman tayo amphibious vehicle. Ikot na tayo. So kakibat na natin ng baha talaga, guys. Mapabagyo man yan o hindi, lagi namang binabaha yung mga area na pinuntahan natin, ano. So comment nyo sa baba, guys, no, kung ang area ba ninyo ay binaha o naapektuhan ba kayo ng bagyo, no. Share nyo sa ating community, okay? So sana nagustuhan ninyo ang short video na ito. Pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo, guys, ano. Maraming salamat sa panonood.